Kamoto friends, nagbabalik. Ano po yung product na iti-test ko na locally made o gawang Filipino. At ngayon mag-change oil na tayo, due for change oil. At mamaya ipapakita ko sa inyo siguro yung pagsali na lang, kasi usually normal lang naman yung pag-change oil sa Super 8, side drain plug, or sa akin minsan sinasama ko na yung main oil drain plug sa pag-change oil. At ito na po, papakita ko na po sa inyo itong product na ito ng gawang Filipino, locally made, and siyempre support lokal, by Filipino product, by Pinoy. Ito na po siya. Ayan, Optimum 8. Ayan, oil and metal treatment for extreme performance, new generation motor oil, superior motor 40 motor oil, semi-synthetic Protech SAE 15W40 50 15W50. Yan, 45 with Optimum 8 additive for optimum performance. Manufactured siya by Optimum 8 Marketing. Check na lang yung website nila, yung nagpate sa akin nito, yung Optimum 8 Pasig. Yan, distributor sila na itong ano na to, oil na to. Yan, Optimum 8 superior 40 motor oil, semi-synthetic Protech SAE 15W50. Protech is the best lubricant formulated with a US patent oil and metal treatment technology that provides engine excellent shields against wear due to friction, heat, corrosion, abrasion, impact, at the same time boosting performance efficiency. The interest and excellent of thermal stability of Optimum 8 protects keep it constantly effective even at high temperature. It has a proprietary ingredient that prevents oxidation there by making it last longer than usual life expectancy of the other leading brand of motor oil in the market. Yan, suitable siya, pwede daw sa car. Nakalagay naman dito, 4 na rito siguro, kailangan niya ito. Car, trucks, and requiring API, SL, SJ, HH, SG, and SF service category. Pero meron din silang pang kotse at pang truck na sa website din nila. Check nyo na lang din, at i-ano ko na lang sa link yung kanyang website or FB page. Yan, as per sa ng suggestion, use only after braking period, and bago gamitin, shake well before using. Protect, manufactured by Optimum 8 Marketing. And salamat dun kay sir sa pag niya ng aking inquiry and proposal na itest yung kanilang product, and maraming salamat sa tiwala. At ngayon mag-change oil na tayo. Siguro sa pagsaling ko na lang to, usual naman yun, drain mo muna yung usual habit ninyo sa pag-change oil, then ito na, salin na natin to mamaya. 1000 ml o 1 liter. Ang gagamitin ko lang dito is 800 ml. Yun, suitable naman to sa manual and automatic na scooter. Yun, at kaparehas to ng isang brand na pwede din siyang pang scooter at pang manual clutch, wet and dry clutch. Yan, ngayon balikan ko kayo mamaya pagsaling ko na ito siguro, para medyo mabilis yung video. At maraming salamat sa tiwala, boss. Balikan ko na lang kayo. Change oil.
Ito ang ano, ilalagay ang oil. And sa ilalim ito yung main drain plug. Ito yung side drain plug. Yan, papatulo na tayo. Yan, 1000 ml to. Isasalin ko to dun sa aking iniipon na mga natitirang 200 ml. At para may pang ano pa tayo next change oil. Yan, ko na ipapakita yon kasi magkakaibang brand yan. Nakalagay lang sa isang container. Bubuksan ko na to ngayon. At pakita ko lang sa inyo yung ano. Yan, shoutout yan sa mga vlogger na yan, motovlogger. Yan, tanggalin nyo lang yung seal din. Magbabawas tayo ng 200 ml Optimum 8. Yan, shoutout. Yun, mabalik mga kamoto friends, Super Rider here. Ang ating previous na odometer is last change oil ko nung isang brand ng langis is 59678, and current odometer reading ko is 60,681. Bali naka 12 ako, 1,203. Ngayon due for change oil kayo, gamitin natin itong Optimum 8 na pinatay sa akin at request ko, and pinagbigyan naman tayo at pinagkatiwalaan tayo ng Optimum 8 Pasig. Yan, check nyo yung website or FB page nila. Share ko na sa screen yung link and sa description, video description ko. Ngayon, nakapag-drain na ako. Iano ko na din sa screen yung mga change oil video ko para makita nyo yung routine ko. Yan, usually is yung iba is dito sa sign guide plan sila nag-change oil, or sa kabila is dito sa main drain plug, and last option is sa akin pinagsasabay ko dalawa, pero ngayon yung sa ano naman is usually sa side drain plug para mas madali yung ano natin video natin. Ngayon linisan na natin itong mga to, then balikan ko kayo. Sali na natin yung 800 ml lang sa Super 8. Sa ibang scooter depende yan kung ilang ml o liter ang gagamitin. Yan, balikan ko kayo. Additional lang, yung sabi ko kanina is dito sila nag-drain. Depende sa inyo dito, side drain plug. Then dito sa main drain plug. Yan, depende sa inyo. Sa akin minsan pinagkasabay ko yan, since ngayon para make si video natin yung side drain plug na lang ako nag-drain. Then patagal ko siyang iniwan bago siya binigyan. Then nilinis ko yung mga ano, yung oil dipstick. Yan, then yung side drain plug nilinis ko. Ngayon magsasali na tayo at gamit to. Yan, panel, and then additional hose. 800 ml lang sa Super 8, depende sa brand ng motor ninyo. Yan, yung iba ako every other change oil papalit din ako ng gear oil, depende sa routine ninyo. At sali na natin. Ito yung oil dipstick, ito yung ano, and based sa aking medyo siya, amoy bubblegum din, katulad ng isang brand na dalawang brand na test ko. Isang Thailand and isang locally made din. Ito ngayon may asungot, may video bomber. Yan, sali natin 800 ml
binawas ko na yung 200 ml dun sa container na pinag-iinipunan ko na natitirang 200 ml dun sa mga 1 liter oil na ginagamit ko. Then pag naka 800 ako is ginagamit ko siya, and depende rin sa inyo yung kung gusto nyo gamitin din. Sabi kasi ng iba is bawal yung halo-halong oil, pero sa akin sa Super 8 ko wala naman naging problema. At ito, shout out Optimum 8 and Optimum Pasig and Optimum 8 Marketing sa tiwala. Ayan. And sabi nga dito, use only after break-in and shake well before using. Shake natin ulit, pero na-pre-shake ko na to. And sada na natin. At kung nakaabot kayo dito sa video na to at tinapos ninyo, maraming salamat. Thank you for watching, at God bless sa inyong lahat. And shout out, iniipon ko lang para hindi kasi may ibang humahabol, and ko naman yung sa video yung mga request shout out ninyo. Salin ko na to. Ayan. And depende, usually kasi since 1 decade na tong motor ko, 1 decade or 11 years na, 1 decade and 1 year, is sa mga previous oil ko is usually 400 ml. Ngayon 400 ml, almost 400 ml yung natirang used oil sa makina niya. Ko na sa picture doon sa container pinaglagyan ko. At ang ko nga ngayon is every 500, pero naka 1,203 kilometer tayo. And buti pinagbigyan tayo na i-test to, kaya yun, nakapag-change oil tayo. And depende rin din sa motor na nagbabawas siya ng langis every 500 or 1,000 na kung video. Sana natin. Maraming salamat ulit sa Optimum 8 Pasig at kay boss. Sali na natin 800 ml na ito, nabukasan ko na, at tingnan natin yung kulay niya. Medyo siya, golden brown. At obserbahan natin after siguro 1,000 kilometer. Kasi since 1 decade na to itong aking Super 8 2009 model 125cc, hindi pa rin siya na-open yung engine niya or nabubuksan, hindi pa siya ever since. Yan lang, usually change oil at carb tune up lang ang ginagawa ko dyan, saka yung CVT. For 11 years di pa siya nabubuksan yung makina niya. And try natin tong another Filipino brand, local brand, kaya support local, support Pinoy, by Pinoy, by local, by Filipino. Yan, para lumago at mag-grow ang local industry natin as much as possible. At konti lang kasi naman ng mga ganitong local brand na langis. And sana supportahan ninyo para mag-grow pa sila. Then after neto, usual din na routine is i-pre-kickstart ninyo na nakapatay yung makina, mga 8 or 10 kickstart bago nyo i-open yung engine o start yung makina. To i-start or to kickstart din, depende sa ninyo. And kung nagustuhan itong video na to, at sana supportahan nyo din yung mga local company, local brand na dito sa atin. And please subscribe, like, share, and comment. Yan. And balitaan ko kayo sa biyahe kasi ngayon naka-day off ako. Ang mangyari
dito is papainitin ko lang. Then yung initial impression, and after 1,000 kilometer na feedback ko is siguro feedback lang, hindi naman tayo magaling sa review. After nun tingnan natin kung ano yung performance nitong Optimum 8 sa akin. And try nyo rin naman, available siya to Optimum 8 passive. And siguro ano lang natin, ubusin lang natin to. Then sa previous video ko naka 200 or 300 views na. Maraming salamat sa suporta din. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat. At nag-comment, maraming salamat. At balikan ko na lang kayo pag engine start na natin. Yan, nagbabalik ang Motovens. Nakapag-change na tayo ng Optimum 8. Ngayon pre-kickstart ko siya ng 10 times. I-start na natin ngayon. Pre-kickstart.